para hindi na maapektuhan ang nagpapatuloy na malalimang investigasyon. Pansamantalang inalis sa pwesto bilang Provincial Director ng PNP Camarines Sur at Catanduanes, kabilang ang 6 na iba pang pulis, kaugnay ng kaso ng napatay na PUPC sa Del Gallego, Camarines Sur habang binabiyahe patungong Catanduanes. Kabilang sila sa nauna ng pulis na kasama ng napatay na preso na nang-agaw umano ng baril at nanlaban sa mga otoridad. Ayon sa pamunuan ng pulisya, nang dahil sa late reporting ng insidente kaya pansamantalang inalis sa pwesto ang naturang mga pulis. Sa ngunyan po, terminated lang po sa indang designation. Bako po itong relieve and reassign. Iba kasi yung pag sinabi mo na relieved, this person nga, this PNP personnel was relieved and reassigned. Kumbaga, ining ginigibong ngunyan kang sa tuyang Chief PNP sa mga araw kining kaso, bako lang didi sa probinsya kang Camarines Sur, kundi entire Philippines, na kapag may mga araw kayo mga significant incidents na minsan nagiging focus kang mga netizens pinapahiling kang sa tuyang Chief PNP na para maging patas, maging maayos, maging smooth ang mga dalagan kang mga investigation, whether it is administrative or criminal, temporarily nagkakaigwa kay mga araw kayo ng mga orders. Ano po, para lang mahiling na warang bias. Daima dadanyaran ang pag-roll kang investigation. Protocol umano ng PNP ang pansamantalang pag-aalis sa pwesto at hindi naman nakakaapekto sa kanilang trabaho. Daima po iniapektado kang mga araw kaining mga orders, kang mga terminations, and all administrative and operational na mga functions and other activities of the Camarines Sur Police Provincial Office are dati pa rin, ginigibo pa din. Mas tinututukan, minomonitor, lalo na kang sa tuyang DPDA, kung siyang po ang samuyang OIC, Officer in Charge, while these investigations are still ongoing sa ating Provincial Director and 8 other individuals na kasama po digdi sa ongoing investigation sa Del Gallego incidents. Samantala, nagnegatibo sa paraffin test ang 4 na pulis at napatay na preso sa insidente. Jan Amador, CSN.